mabayad ako simba sa balon nila nga ay amigo mo, amigo mo, amigo mo. That's Herrera Street and we have here an Esquinita. And yan. Hi! Ngayon hapon. Anong maalagad mo da sa akon nga pagkaon? Tay gutom na gutom na gid ko yan. Grabe gid ya. Overload gid ya po. May itlog ka na, may manok ka pa. Ang overload natin, may chicken, may atay, may dugo, may itlog kag syempre ang atong nya kaldo. Flexing on Republic. Alright. Yes, suportado si Madam no kaya nagmasyat din sa to aras magduwan. Oh yeah, we got a singer and a poet here. And of course our Alas Caldo. Yes, I'm done eating and we were talking about kagina, no? Yes, Martin in the house. Randomly, may ara kami open mic, me as a poet and Martin as a singer. Anniversary mo, Madam, no? Ah, yes, anniversary ko. Thank you for inviting them for my anniversary. 6-year. Stop! 6-year anniversary. 6-year anniversary on March 1 sa Mary Mart. Ako. We are part of the Ventol artist community. Follow our page. Kaya nag-upload kami da sa schedule naman kung mag-perform kami. Pero bago ako makalipat, no, mabayad ako simba sa balon nila nga ay amigo mo. Ay kagabayad. So, ari. So, barato lang. Lato overload. 130 lang, manok, itlog, atay, may dugo na. Ay. Ang kaldo. Kagang pagpalangga ni Martin. Oy, sa ari, isa, dua, tatlo. Ginkaptan niya ang kamot ko. Agoy! 4, 5, 6. Tamat pa gali. Nalagyo siya kag nagpanago sa likod sang tanom. 7, 8, 8. Wow! Siyam! Siyempre, gintago ko ang akon nga nabat siyagat. Siyagat. Wala pa gali. 8, 11, 12. Pagkatapos adto, hindi ko na malimtan ang tsura nga ni Halin Aga hasta gabi. Thank you so much once again. Di na nga ito nga address? Dito lang sa Reyes La Paz, no? Sa may likod ka sa Laundry lang. Follow naman ang Ruby Inspired sa YouTube at sa Facebook. Mas manog 6-year anniversary na sila. Yay! Thank you so much! Oy, bayaran ko ni siya. Basi magambay ka mo karoon wala ko gabayad. Bye-bye! Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong yung channel. Kung bago pa lang ka mo dili, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Ruby Inspired!